Paragraph number 3 of chapter 22 of our Confession of Faith. Ang sabi po dito, nandito pa rin po tayo sa pag-aaral patungkol sa banal na pagsamba at araw ng Panginoon. So, this is chapter 3 or paragraph 3 rather. Hinihingi ng Diyos sa lahat ng mga tao na manalangin sa Kaniya at magpasalamat I don't think hinihingi ang dapat na translation dito. ipinag uutos ng Diyos. Ipinag-uutos ng Diyos. God demands. Ha? God demands. Oo. Oh. God commands. Demands. Demands, yeah. Hini, na ipinag-uutos ng Diyos sa lahat ng mga tao na manalangin sa Kanya at magpasalamat. Yamang ito ay isang bahagi ng likas na pagsamba. Datapwat upang ito'y maging katanggap-tanggap, dapat itong gawin sa pangalan ng anak ng Diyos, sa tulong ng banal na espiritu at ayon sa kaniyang kalooban. Dapat din itong maging magalang, mapagpakumbaba, maalab at matiyaga, may pananampalataya, pag-ibig at pangunawa, Pag-unawa rather. Kung nananalangin na kasama ng iba, dapat itong nasa wikang nauunawaan ng lahat. So this is talking about individual prayer, private prayer, and corporate prayer also, together with the saints. And this chapter, this paragraph rather, paragraphs 3 and 4, are teaching us all about prayer. Ano ang dapat nating matutunan sa ating pananalangin? So unang-una, ipinag-uutos ng Diyos sabi ng ating Confession of Faith, ipinag-uutos ng Diyos na ang lahat ng mga tao ay manalangin. Psalm chapter 65 verse 2. Psalm chapter 65 verse 2. Ipinag-uutos ng Diyos na ang lahat ng mga tao ay manalangin. Prayer expresses our utter dependence on God and therefore prayerlessness is telling God that I do not need you. So that is an insult. Lahat ng nilikha ng Diyos ay umaasa lamang sa Kanya. And here is a person na hindi tumatawag sa Panginoon sa Kanyang pananalangin. Prayerlessness is an indication ng ang tao ay nagtitiwala sa Kanyang sarili. Imbis na nagtitiwala sa Panginoon. Psalm, Psalm chapter 65 verse 2. Ang sabi po dito, O ikaw na dumirinig ng panalangin, sa iyo'y lalapit ang lahat ng laman. Ang laman dito ay tumutukoy sa humanity. Lahat ng sangkatauhan ay dapat tumawag sa Panginoon sa panalangin. Psalm chapter 95 verses 1 hanggang sa 7. Psalm chapter 95 verses 1 hanggang sa 7. Ang sabi po dito mga kapatid, O hali kayo, tayo'y umawit sa Panginoon, tayo'y sumigaw na may kagalakan sa malaking bato ng ating kaligtasan. Itong bato ng kaligtasan, ang Panginoon ito. So ang bato all throughout the Bible ay tumutukoy sa ating Panginoong Heso Kristo. It does not refer to any other person like they allege that Peter is the rock. No, consistent po ang buong Biblia, si Kristo ang bato. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. Verse 2, lumapit tayo sa kaniyang harapan na may pagpapasalamat Tayo'y sumigaw na may kagalakan sa Kaniya ng mga awit ng pagpupuri. Sapagat ang Panginoon ay dakilang Diyos at dakilang hari sa lahat ng mga Diyos. Nasa Kaniyang kamay ang mga kalaliman ng lupa, ang mga kataasan ng mga bundok ay Kanya rin. Ang dagat ay Kaniya sapagat ito'y Kaniyang ginawa. Ang Kaniyang mga kamay ang lumikha ng tuyong lupa. Pumarito kayo, tayo'y sumamba at yumukod. Tayo'y lumuhod sa harapan ng Panginoon, ang ating manlilikha sapagkat siya ay ating Diyos at tayo'y bayan ng kaniyang pastulan at mga tupa ng kaniyang kamay. And the same is also true with Psalm chapter 100 verses 1 to 5. So, katungkulan natin mga kapatid, mga kaibigan, katungkulan ng lahat ng laman na manalangin sa ating Panginoon at umasa lamang sa Kaniya. At itong katungkulan na ito ay hindi po nakadepende sa lalim or sa marami or kaunting kaalaman natin sa salita ng Diyos. Hindi rin ito nakadepende sa ating moral ability to obey the command. I will only pray if I am able to do so. Or I will only pray if I am vacant. I will only pray if I am convenient to do so. Hindi po nakasalalay sa ating ability to keep the moral command ang ating katungkulan upang manalangin. Sapagat ang prayer ay nanggagaling po sa ating puso and therefore, whatever circumstance you have, as long as your heart yearns for God, you may call on Him in your prayer. It doesn't depend upon your circumstance. It doesn't depend upon your ability to articulate words. You just simply have to call on the name of the Lord and he will answer you. Ito po ay utos ng ating Panginoon. It doesn't take an educated person to pray or a person who is really good at public speaking. No, no, no. It only takes a heart that really yearns for God. And therefore prayerlessness is really telling God that we don't need him. A person who is not prayerful constantly tells God that he doesn't need him. And therefore, it is really a gross insult and sin in the sight of God. Pero upang ang ating panalangin ay maging katanggap-tanggap sa ating Panginoon, Paano ba ang ating panalangin maging katanggap-tanggap sa Panginoon? Kinakailangang idalangin ito sa pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo. It must be made in the name of Jesus Christ. Sapagkat tanging sa pamamagitan lamang ng ating Panginoong Heso Kristo, tayo ay makakalapit sa Ama sa ating pagsamba at sa ating panalangin. John chapter 14, verse 6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. John chapter 14, verses 13 and 14. Please turn there. Juan capitulo 14, versículo 13 and 14. John cha chapter 14, verse 13 and 14. At anumang hingin ninyo sa aking pangalan, ay aking gagawin upang ang ama ay maluwalhati sa anak. Kung kayo'y humingi ng anuman sa pangalan ko ay gagawin ko. May disclaimer po ito ha, may qualification po ito kasi baka iisipin natin anuman. So hihingi ako ng kung ano-ano. Hindi po, let us not separate it from the overall context. This is talking about the Holy Spirit. This is talking about, about comfort dahil 'di ba let not your hearts be troubled sinabi ni Jesus 'yun ang konteksto ng John chapter 14 eh this is talking about spiritual strength and spiritual vigor in the midst of persecution kaya wag nating i-apply ito sa panalangin sa Panginoon na bigyan niya tayo ng mansion at helikopter. no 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 hindi po ito ang no uh, that is not how we understand the word of God lahat ng religious worship ay katanggap-tanggap sa ating Panginoon sa pangalan lamang o sa pamamagitan lamang ng ating Panginoong Heso Kristo at umaasa lamang tayo sa kanyang merito. For example, kung tayo ay nahulog sa kasalanan sapagkat nasa laman pa tayo, ang ating paghingi ng kapatawaran ay hindi po nakasalalay sa ating paiyak-iyak at sa ating luha and we feel good we feel that we are forgiven because we have cried. Kaibigan, kapatid, maaring pagkatapos mong humingi ng kapatawaran ay mabigat pa rin ang puso mo dahil sa kasalanan na nagawa mo. What assurance do you have na pinatawad ka ng Panginoon? Eh, mabigat pa rin ang pakiramdam mo. What assurance if you rely upon your feeling? No, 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 no. It doesn't depend upon your feeling, but it depends on the merit of the blood of Jesus Christ ang kapatawaran na matatanggap mo at natanggap mo ay hindi nakasalalay sa emosyon mo at ikaw ay napaiyak and you feel good. No, no, no. It depends upon the merit of the blood of Jesus Christ. Lahat ng batayan ng kapatawaran ay sa pamamagitan lamang ng dugo ni Heso Kristo na inalay doon sa cross ng Kalbaryo sapagkat kung walang pagdanak ng dugo ay walang kapatawaran sa kasalanan. So let us, let us be clear on that. You may still not feel good after you have confessed your sin before God, but do not rely on your feeling. Rely upon the sufficiency of the blood of Jesus Christ for the complete pardon of your sin. ang Biblia dyan. In reliance upon the merit of Jesus Christ alone, and in dependence upon his intercession on behalf, on our behalf. before the father remember hindi lang ikaw ang nananalangin para sa sarili mo hindi lang ikaw hindi lang tayo ang nananalangin para sa iglesia ng panginoon jesus christ is seated at the right hand of god interceding on our behalf ang ating panalangin maaring maraming flaw marami talagang flaw ang ating prayer who among us here can really say that i have offered unto god The prayer that is 100% acceptable before Him. Sino ba sa atin ang makapagsasabi na I have offered to God, I have rendered a flawless prayer? Wala. Sa ang ating prayer ay palaging nadudungisan ng wandering mind, wandering thought. Nakikipag-usap tayo sa Dios at Haring Kataas-taasan and therefore He demands our 100% attention. But when our cell phone rings during our prayer, we are tempted to get our uh, cell phone and, and, and read the text message. Insulto yan sa ating Panginoon. Or bilisan mo ang prayer mo sapagkat alam mo na merong, merong messenger na kailangan mong i-check. Our prayer is really flawed. Ano ba ang pag-asa natin na maging katanggap-tanggap ang ating panalangin sa harapan ng Panginoon? That goes on without saying na hindi natin kailangang i-rebuke ang ating sarili ha. Pero sa kabila ng ating flood prayer, ang ating Panginoong Heso Kristo ang nag-alay ng pananalangin para sa kaniyang mga tao. And that is really comforting. We are not sufficient. No pastor should ever feel sufficient to handle a ministry. Katulad ng ministry ng Salitran Covenant Bible Church. I have always felt insufficient. I have never feel, felt sufficient in my entire pastoral ministry here. But my all-sufficiency lies in the intercession of the Lord Jesus Christ in behalf of His Church. No gates of Hades shall prevail against His Church. And Jesus Christ always lives to make intercession for His people. Yun po ang malinaw mga kapatid, mga kaibigan. So ano pa? Ano pa ang panalangin na katanggap-tanggap sa harapan ng Panginoon? Acceptable prayer ay nangangailangan ng tulong ng banal na Espiritu. Acceptable prayer requires the help of the Holy Spirit. Yun ang binanggit ng ating confession of faith. Inacknowledge ng mga writers ng Confession of Faith ang papel ng banal na espiritu. Bakit? Tayo po ay mga mahihinang mga nilalang. Mahihina tayo kahit yung kahinaan natin ay hindi naman necessarily sinful. Siyempre kung ikaw ay nagkasakit at mahina ang katawan mo, sinful ba yan? You need rest. And kung, kung mahina ang katawan natin, more often than not, affected ang ating spiritual life. So, We are weak creatures kahit ang ating weakness ay hindi po necessarily sinful. May mga times na tayo ay naguguluhan, may mga times na tayo ay bewildered. Sometimes tayo po ay nadismaya, sometimes tayo ay distressed at marami tayong patong-patong ng mga concerns. At itong mga concerns na ito na patong-patong mga kabigatan sa buhay ay nagbibigay banta sa ating spiritual life at nagiging incapable tayo na incapacitated tayo to pray at times sa ating kahinaan. Hallelujah and praise be to God. Sa ating kahinaan ang banal na Espiritu ay tumutulong sa atin upang manalangin. Kaya yung hymn ni William Cooper, ay totoo talaga, sometimes a light surprises the Christian when he prays. It is the Lord who rises with healing on His wings. Pagkilos yan ng banal na Espiritu. It is in our weakness that the Holy Spirit helps us. Romans chapter 8 verse 26. Romans chapter 8 verse 26. Ang sabi po dito, At gayon din naman, ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan sapagkat hindi tayo marunong manalangin ng nararapat. Ngunit ang Espiritu mismo ang namamagitan na may mga daing na hindi maipahayag. It, declarative itong sinasabi dito eh. Hindi tayo marunong manalangin. In reality, hindi tayo marunong manalangin. Although we know how to craft the words but you know what itong crafting of words sometimes nagiging orasyon lang yan eh nagiging recital recitation rather hindi recital sometimes nagiging recitation ng ating mga common phrases sa prayer alam natin yon hindi tayo marunong manalangin but who helps us in our weakness it is the holy spirit And it is the same Holy Spirit na tumutulong sa atin na tumawag sa Diyos bilang ating Ama. Romans 8.15 Sapagkat hindi kayo tumanggap ng ispirito ng pagkaalipin upang muling matakot, kundi tumanggap kayo ng ispirito ng pagkukupkup na dahil dito'y tumatawag tayo Aba Ama. Kaya sa isang tao na nagsasabing kahit yung nagpa-practice ng ng gross immorality na salungat sa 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 batas ng Diyos na mga anak din daw sila ng Diyos at mga kapatid natin. Kaya wala tayong karapatang humusga. Uh, hindi nila nabasa ang sinasabi ng Biblia na hindi po lahat ng mga tao ay itinuturing na anak ng Diyos. Hindi lahat binibigyan ng espiritu ng pagkukupkup. Many in the Bible are called children of the devil, John 8:44. Those who are given the right to become children of God are only those who have surrendered their lives to Jesus Christ. Sila ang kinilusa ng banal na espiritu, pinagkaluuban ng adoption, pagkukup-kup, and thereby they are able to call God Father. Tumutulong sa atin ang banal na espiritu. Both the second and the third persons of the Godhead, si Jesus at ang Holy Spirit. Silang dalawa ay parihong tinatawag sa Biblia na paraclete. Ibig sabihin ng paraclete is advocate. 1 John chapter 2 verse 1. Si Jesus po ay tinawag na paraclete or advocate. Siya ang uh, verse 1. Mga munti kong anak, ang mga bagay na ito ay isinusulat ko sa inyo upang kayo'y huwag magkasala. Ngunit kung may sino man, kung ang sino man ay magkasala, tayo ay may tagapagtanggol sa harap ng Ama. Si Heso Kristo na siyang matu matuwid. So, Jesus Christ is called an advocate. It is paraclete. And it is also applied to the Holy Spirit. John chapter 14, verse 16. The Holy Spirit is also called a paraclete. John chapter 14, verse 16. At ang sabi po dito, at hihingin ko sa Ama at kayo'y bibigyan niya ng isa pang mga aaliw upang makasama ninyo siya magpakailanman, but it's still the same Greek rendering. And the Holy Spirit here is called our Comforter. Christ Jesus is an advocate for us. Siya ang nagtatanggol at nag-iintercede na mamagitan on our behalf before His Father in heaven. At ang banal na Espiritu ay advocate within us sa ating kaloob-looban. Nak nakuha niyo yung distinction? Ang, ang ating Panginoong Hesus Kristo ay nagtatanggol sa atin before the Father. The Holy Spirit is our advocate within us. He testifies within our spirit that we are children of God. Hindi ito maunawaan ng mga wala pa kay Kristo. Labas ito sa kanilang experience. Hindi nga natin ito maipaliwanag eh. Merong isang atheist na university professor. Nagbibigay ng, nagbigay ng lecture before thousands of educators and, and or iba't ibang sector sa kanilang lipunan. Andun, nag yung university professor. At pinaliwanag niya scientifically and logically that there is no God. All of the scientific and logical reasoning that he could master. Pagkatapos ng kaniyang ng kaniyang lecture, umupo siya, okay. Kung baga, uh, question and answer portion na. Hindi naman masyadong pumalakpak yung mga tao, basta he was able to present his lecture in a very scholarly manner. Question and answer portion na Merong isang old preacher na nagtanong, may bit-bit na mansanas sa kanyang kamay. Kumakain ng mansanas habang nagtatanong sa university professor. Uh, niya yung mansanas, Mr. Professor. Uh, I haven't read all of the books that you have read. I haven't studied the university where you earned your degrees. But I just have one question and I hope that you will answer this question. So, ano po yung question? Kinakain niya yung mansanas. I just want you to tell me patungkol sa mansanas na kinakain ko, ito ba ay matamis or maasim? Sabi ng university professor in a scholarly way, I cannot possibly tell because I haven't tasted your apple. Sabi ng preacher, nor have you tasted my Jesus. Alakpakan yung mga tao. Hindi niya maunawaan ang patungkol sa Diyos. Kahit sa kanyang scientific reasoning, dahil hindi niya natikman ang ating Panginoong Jesus. Hindi niya natikman ang kaligtasan ang kabutihan ng Diyos, ang kapatawaran. Hindi niya natikman ang pagkilos ng banal na Espiritu. That is why they are not able to relate with the joy that the people of God feel or that the people of God know. Merong isang himno, Solid joys and lasting pleasure, none but Zion's children know. Nakuha natin, Solid joys and lasting pleasure, none but Zion's children know. Meron tayong solid joys and lasting pleasure, none but Zion's children know. It's the working of the Holy Spirit within us, testifying within our spirit that we are children of God. And the intercession of the Holy Spirit is with groans which no words can utter. And the Holy Spirit directs us. Tinutulungan tayo ng banal na espiritu, ina-uphold tayo ng banal na espiritu at ini-expand ang capacity ng ating puso at isipan for the purpose of prayer. So this is one item na ipanalangin natin bago tayo mag-corporate prayer meeting sa Friday. Lord, expand our capacity for prayer. Expand the capacity of our heart and mind for prayer. Kahit mamayang hapon, bago tayo sa mag-afternoon worship, at tayo po ay mananalangin at antok, antok, antok na antok ang bawat isa marahil, we may ask God that He will expand our capacity for prayer ang ating puso at isipan nawa po ay palawakin po ng ating Panginoon for the purpose of prayer. At ikukonform ng banal na ispirito ang ating kalooban sa ating Panginoon. What else? Ano pa ang papel ng banal na ispirito sa ating, sa ating buhay bilang mananampalataya? The Holy Spirit ay tumutulong sa atin upang maunawaan natin ang salita ng Diyos. So, another role of the Holy Spirit is to illumine the Bible, illumine our minds, upang maunawaan natin ang kalooban ng Panginoon sa ating panalangin. At upang gabayan tayo tungo sa katotohanan. Honestly speaking, uh, humanly speaking, nalungkot ako dahil hindi nanalo si Donald Trump na talagang kumakampi sa sa mga sa mga Christians. Nanalo ang isang partido, uh, isang kandidato na nagre-represent ng abortion, same-sex marriage. So honestly speaking, nalungkot ako. Human emotion. Eh kung magpadala, magpadala tayo sa ating human emotion, ay eh, madidepress tayo. Di ba? madi-depress tayo, magpadala tayo sa ating human emotion. Kay ang banal na espiritu ang tumutulong sa ating isipan. So, nag-message ako kay Brother Lorenzo and we were able to have some exchange of dialogues. Unang-una, the Holy Spirit reminded us na walang leadership na nakaupo ng hindi ang Diyos ang nagtalaga. Romans chapter 13. Pangalawa, uh, the Holy Spirit reminded us na maaaring ang isang leader kung gustong hatulan ng Panginoon ang isang bansa, magtatalaga siya ng, ng leader na masama. Now, let us pray for God's intervention in the U.S. Pangatlo, the Holy Spirit led us, Brother Lorenzo and I, to really come up with the conclusion na niloob ito ng Panginoon upang ang mga Christians ay hindi umasa sa human leader, kundi sa Panginoon lamang umasa so you see uh, it is the Holy Spirit kasi sa totoo lang, I was really a little bit emotionally affected because of the turnout of events I'm not a political person I should I, I I I I evade from engaging into politics pero nangyari na now it is our role to depend on God and not on leaders it is really our stand we should not we should not waste our time discussing about politics who is a the greatest president or not. But our our focus is Godward. Godward po ang ating focus. So, kinakailangan natin ang banal na Espiritu to lead us into all truth and to direct us to pray scripturally. Take note ha. Pray scripturally. Kung baga, kinu-quote natin ang scriptures sa ating prayer. It helps. We should pray scripturally. And how are we able to to pray? To pray scripturally means to be confident in your prayer. Nakuha natin? When you pray scripturally, ibig sabihin confident ka sa pangako ng Panginoon sa banal na kasulatan. Now, you are able to pray scripturally if you really meditate on the word of God. And our memories are limited, but it is the Holy Spirit who helps us remember the promises of God that we encounter in our meditations. So tulad ng sinabi ko kanina, ang context ng ano, John chapter 14 verse 13 and 14 ha, na ask, ask, anything in my name, ay unawain natin ito sa konteksto, baka ay uh, hihingin mo sa Panginoon yung, yung nililigawan mong babae na sana ay sagutin ka, pero malinaw na hindi yan kalooban ng Panginoon dahil hindi mananampalataya. So, hindi po yan, hindi, hindi ganyan. Unawain po natin ang konteksto. Ang sinasabing, The effective, fervent prayer of the righteous man avails much. I-qualify natin yan. The prayer must be in accordance to God's will. At saan po matatagpuan natin ang kalooban ng Panginoon? Nasa salita ng Panginoon. Pwede naman na manalangin tayo na na sinsero ang ating puso sa pananalangin but we pray in ignorance. Hindi kalooban ng Panginoon. That's why we pray amiss. Yun ang sinasabi ni James. Because we pray not in accordance to God's will. Kahit sinsero ang prayer mo, sincerity is not the sole requirement uh, for a prayer to be acceptable to God. Ha? Sincerity according to the will of God. Well, wala na po tayong oras, mga kapatid, and we need to end this uh, this Sunday school because of lack of time we started a little bit late. Uh pagpatuloy po natin itong paragraph 3 ng chapter 22 sa darating na linggo, Lord be willing. Ngayon, bago tayo mag-end, hinihikayat po natin ang mga kaibigan natin na wala pa kay Kristo. Bakit kahit ang pagtawag sa Panginoon sa panalangin ay hindi kayo komportable? Bakit mas piniprefer ninyo ang prayer na binabasa at minimemorize? Malinaw na ang puso natin ay ang puso ng mga wala pa sa Panginoon ay hindi spontaneous sa pagtawag sa Diyos sa pangalan ng ating Panginoong Kristo sa pananalangin. There is no confidence, there is no connection. Isa lang ang ibig sabihin nito, ang ating puso ay malayo sa ating Panginoon. Ang mga wala pa kay Kristo, kinakausap, kahit pagpasalamat sa Diyos ay hirap gawin, mas pinasasalamatan pa ang swerte kaysa sa Panginoon. Kahit pagtawag directly to God in the name of Jesus Christ ay hindi, mas komportabling tumawag sa ibang pangalan. Repent of your sin, my dear friend come to Jesus Christ. He alone is the access to the Father. No one comes to the Father except through me. Ask anything to the Father in my name. So sa ating panalangin, we pray to God in the name of Jesus Christ. And yet you call on any other name for your prayer. That's a gross deviation and detour sa kalooban ng Panginoon. Pagsisihan ang idolatry at lumapit kay Kristo lamang. Lumapit sa Diyos lamang sa pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo. Nagliligtas siya mula sa kasalanan at siya ay nagbibigay at nagbubuhos ng kaniyang biyaya ng masagana sa lahat ng mga nagtitiwala sa kanya. Tayo po ay manalangin. Salamat po o aming Panginoon sa umagang ito sa aming pag-aaral sa Sunday School at hinihiling po namin o Diyos ang bunga nito. Hinihiling po namin na tulungan ninyo kami sa aming pagpapatuloy sa panambahan in 10 minutes. Salamat po o Diyos. At naway magligtas kayo ng marami sa araw na ito. In Jesus' name we pray. Amen.